Hindi ba bawal na? Nasa Vans na. Maglang, 20%. Under Armour, Adidas, Skechers. Ano, Skechers no? Sal. Shout out! Shout out. Shout out mga kabayan! Ayun mo. Vans. Oh? Ang ganda oh. Wow. Cloud foam. Yo, good morning sa lahat ng mga Lover Cats natin dyan. Alright. At kasama ko ulit si Lover Cats Nico dahil pupunta kami ng Kurasiki. So, break out muna tayo sa spearfishing sa pamamana. At gagala lang muna tayo. So, andito na pala tayo mga Lover Cats sa dito sa may Onomichi Station. You know, bibili tayo ng ticket na papunta sa Kurasiki. Abla, ikaw na mag-ano? Ha? Ikaw na mag-ano? Ikaw na kasi nagbablog ako. Pambihira. Iyan no. Magsha-shopping si Lover Cats Nico. Pambihira. Alalay mo na ako, taga-bitbit. Taga-bitbit na ako ng kakalisin mo ngayon sa Kurasiki. Mag-harvest ka ngayon. Simple ko, no? Sobra-sobra na raw yung pera niya kaya babawasan niya eh. Alin ka dyan. Sarap sana kung gano'n. Umaapaw na raw yung pirahan niya doon. Di ba kung may bigasan, may pirahan. Sarap sana kung gano'n. Ay, iba to. Ito na yung train na sasakyan natin mga Lover Cats. Yo. Doon tayo. Saan? Doon. Ano yan eh? Bang maraming view. Doon ka dito ako para may umubog na ano. Ang bihira ka talaga. Oh, bihira ka. Parang mas maganda yung view dito sa kabila. Ha? Maganda dyan ha. Kasi ano dyan eh. Gilid ng dagat dyan eh. Dagat na naman. Alright mga Lover Cats, nandito na tayo sa Kurasiki. Bali, nakababa na tayo ng train. So, ito yung sa pinupuntahan ng mga Pilipino dito para mag-shopping.
Uy, kabayan. Shout out. Shout out. Shout out mga kabayan. Ayun, mga kababayan natin. No? Kabayan yan, kabayan. Ito yung mga kasama ng mga kababayan natin dito. Vlogger yan, vlogger. Nagsha-shopping siguro sila. Shout- Saan pala kayo kabayan? Ito, Negros. Negros ako. Negros. Negros. Shout out sa mga lahat ng taga Negros. Taga Negros. Ikaw kabayan? Davao, Davao. Davao, shout out sa mga Davao. Taga Davao dyan. Masarap yung durian doon ah. Masarap. Masarap yan, masarap. Asan ka pre? Pangasinan ako. Pangasinan. Ito, kasama mo. Taga Samar. Ako taga Palawan. Wala. Ano, malapit lang sila oh. Sama. Bisaya man na pre. Bisaya. Dili man ako bisaya. Nagulat taga Palawan. Nakakapagsalita konti. Kanina pa kayo dito? Hindi, kakarating na namin. Kakababa lang ng train. Tapos nauwaw kami ba? Nainom kami Meron na, kagabi. gutom na rin eh. Nauwaw kami ba? Gala-gala rin, Nauwaw yung gala-gala. ano. Yo mga kalabarkada, welcome to Kurasiki. Alright. Akala ko welcome to London. Parang London, welcome to Paris. Ayun Yo, Paris, baby, Paris. Pag pumunta ka dito ng winter, sabihin mo, welcome to Alaska. Alaska. Nagigilo. So, ito mga kalabarkada, Ario. Dito yung papunta sa may outlet. Papasok tayo dyan. Ang ganda mga kalabarkada. Ito yung dinadayo ng mga Pilipino dito kasi yung outlet. Kasi mura lang din kasi yung mga sapatos dito. Yun. Alright. Ganda na palaruan ng mga bata palaruan ng mga bata mga kalabarkada. Yung pasok-pasok sila sa mga butas dyan Maglaro ka kaya dyan dong. Bantayan kita. Hindi ka naman lang. Pero man nahulog. Hindi, ano yun? Parang dugtungan. Yun mga kalabarkada. Ito na yung papasukan natin. Ito yung Missoy Outlet Park. Nandito na tayo mga kalabarkada sa outlet. Levi's Ayan. Bali dito na tayo. Ihanda na natin yung mga bulsa natin. Maganda rin to, New Balance. Siguro. Oo. Lahat naman yan, maganda eh. Tignan natin dito sa may Levi's. So Levi's mga kalabarkada. Hindi ba bawal mag-consist ko? Ganda Levi's. Special price 7,000. Nasa Vans naman tayo mga kalabarkada. Sapatos. Ganda Maganda yun. Ganda nito Vans. Cute to. Ganda na. Panisid. Ganda. Kaya naman 7.
nga tayo ng pambabae. Ganda ng mga sapatos na nila. Pambabae kaya ito. Tumakantong tong, oh. Tumakantong sapatos, oh. Ha? Ganda, original to mga kalabarkada. Vans. Ganda. Ganda na to. Pasukin natin yung kan. Pasukin natin yung Steph Curry. Steph Curry. Nike. Hindi, ito siya, oh, Under Armour siya. Ano yun? Oh, Under Armour siya. Wala, 20,000. Under Armour. Pasukin natin. Baka maka 3 points tayo dito. Wala, sama ka rin. Under Armour mga kalabarkada. Ganda, oh. Wow. Under Armour. Naka-sale siya, oh. Naka-sale, 4,000 na lang siya. Ganda, oh. Mga kalabarkada, yung sapatos na to, Under Armour. So ang pan pala nito, ang presyo pala nito ay nasa 4,000. Ang dating presyo pala nito ay 5,500. Ngayon nag-sale siya, nababasan siya, pati to. Ayan, o. Yun mga kalabarkada na. Napagod sa rin. Nakabili na tayo ng mga, ayun, grabe ang laking bag. Gagamitin ko na yung bag para ako. Ilagay ko na to dito para ako. Oo. Yung calabar cards nito. Buksan mo na lang. Nakabili na rin tayo ng bag mga calabar cards. Alright. Ano? Boss Rico. Boss Ian. Tara na, Boss Ian. Sana tayo. So yun mga calabar cards. Pinagpawisan kaya to. Muntik na tayong maubusan ng budget na. Pausisan na kung... Muntik na. Grabe. Pero may natira pa naman, may pangkain pa naman tayo. Sana all. Sa Puma, mahal dito eh. Adidas na lang. Adidas na lang. So yun mga kalabarkada na. Next na pupuntahan natin yung Adidas. Hindi tayo kasi pinayagan masyadong makapag video dun sa Nike. Pinagbawalan tayo. Masyado silang strict. I got us so strict. Strict yung ano ko. Oo. Ha? Mayroon yung sa Adidas. Sa Adidas tayo. Baka sakaling mayroon, no? Adidas tayo mga kalabarkada. Adidas. Masarap pang adobo. Hindi pala yan kasi golf to eh. Ayan, no? Adidas. Hindi pala to. Ha? Hindi yan golf yan eh. Ay, hindi yan yan? Oo. Dun sa isa. Ayun pala doon yung isa. Ayun pala dun sa kabila yung malaki. Oo. Diretso lang pala. Doon tayo sa malaking Adidas. Kasi yung dito, maliit. Pasensya na kayo kung ginugutom na kayo dahil ang oras natin ay mag-alas 12 na. 11:40. Siyempre ay yung alalay ko. Andito pa rin kami, gumagala pa rin kami mga kalabarkada. Alala. Tingnan lang pinamili ni kalabarkads nito. Alalay lang ako ah. Nag-shopping. Basta alalay lang ako. Gumana sa... Pipicture pala sila doon. Ayun o yung Adidas. TikTok yata yun ah. Tok-tok. Adidas.
So, tingin tayo dito mga kalabarkada. Ah, may sundo. Unboxing pa pala. Ganda rin ito mga kalabarkada. Cloud foam. Yan sana. Oo. Talagang dapat maganda. Ito ng pagkakablock na ito eh. Ah. Tingnan nga natin sa Skechers. Ha? Skechers tayo. Oh, wala dito mga kalabarkada yung hinahanap namin. Ganda ng bag na ito ah. Pwede yung pagbigaan sa 299. Oh, punta natin yung Skechers mga kalabarkada. Skechers. Ano, Skechers no? ayun doon, nangarami. Ha? Ah, ito, nakasil sila. Nakasil yata. Maraming ano sila, walang sintas. Ito. Ayun doon mo, may sintas. Yan. Pamili ka na dyan. Ito, maganda to. Oo. Anong size to? Ha? Ano to? Yan ba talaga yan? Yung, Presyo? 8,000? ito yata 40% eh. 40% pa siya? 40%. Ah, 40% Kaya ito na lang siya. discount. Oo, kaya ito na lang siya. Yo! Ayun, tapos na tayong nag-window shopping. Sana At all. tignan nyo naman si Kalabar Cards Nico. Inubos. Sana all inubos nila Barkad. So, apat na Yung sapatos. mga binili natin mga Kalabar Kada. Baka talaga. Iba talaga yung 4 na sapatos. Ah, wala nang nagkulang para sa iba. So yun mga excuse me po. Tingak na. Yun mga Kalabar Kada na. So tapos na tayong nag-shopping. So shopping? Talaga. Shopping talaga eh. Maraming pera na shopping. At pauwi na rin tayo mga Kalabar Kada. At pupunta tayo muna sa food court. Siyempre, magpapakain. Bili na muna tayo ng pagkain. Gutom na kasi Iyan. alas 12 na. So yun mga Kalabar Kada na. Bili lang muna tayo ng pagkain natin para makakain na muna tayo. Ay alam ko gutom na tong amo ko eh. Gutom na yung alalay mo. Yun mga Kalabar Kada, kain tayo. Yung mga pagkain natin ah. Sana all. Nice. Tapos may McDonald's din tayo. French fries, saka burger. Yun. Dong, kain? Sana all. Ayun mga Kalabar Kada, kain tayo. Right. Busog mga Kalabar Kada. Ubus. Ano? Grabe talaga sa Kalabar Cards dito. Ang lakas. Ang lupit lumaban. So yun mga Kalabar Kada na. So sana nagustuhan nyo yung ganitong klase ng video. Dahil nakapag-relax na naman ang inyong mga Kalabar Kada with Kalabar Cards Nico. Alright. So dito na matatapos mga Kalabar Kada. Ingat po tayong lahat. God bless at lagi po natin tatandaan, God is good all the time. Kahit na naligaw-ligaw tayo kanina sa daan, at least nakarating pa tayo dito sa Corazon. Basta't marunong kang tumanaw ng utang na loob, sigurado makakarating ka sa pupuntahan mo. Tama ba yun? No? Tama ba yung sinabi ko? Yung pag marunong kang tumanaw ng utang na loob, makakarating ka sa pupuntahan mo. Parang mali yata. Parang yun sa pinanggalingan. Ayun yata yun. Parang
Tapos mali pala yan. Ang hindi marunong sa pinanggalingan, hindi makakarating sa pupuntahan. Ayun, yun pala yun. ang hindi marunong tumanaw sa utang na loob. Oh, yung mga kalaban ka na. Babay pa.